Hello guys, and welcome back to my channel. Ang gagawin natin experiment ngayon ay leaky bottle. Babala, siguraduhin ligtas ang gagawing experiment. Magpatulong sa mga magulang o sa mga nakakatanda sa paggawa ng experiment. Stay safe mga classmates! Ang mga materials na kailangan ay plastic bottle, safety pin, at lababo. Experiment time! Siguraduhin na ang bote ay puno hanggang sa itaas. Siguraduhin na mahigpit itong natakpan. Panatilihin ang bote sa lababaw sa buong eksperimento. Hawakan ang tuktok ng bote, hindi ang gilid, habang tinutusok ang gitnang bahagi nito ng isang safety pin. Pagmasdan kung may tumagas na tubig mula sa butas. Pisilin ang bote. Lumabas ba ang tubig? Tanggalin ang takip ng bote. Anong nangyayari? Punan ulit ang bote at ilagay na mahigpit ang takip. Gumawa ng dalawa pang butas. Isa malapit sa tuktok ng bote at isa pa malapit sa ilalim. Alisin ang takip at panoorin kung paano tumulo ang tubig mula sa tatlong butas. Ang susi ng eksperimentong ito ay ang mga puwersa mula sa loob at labas ng bote. Kapag gumawa ka ng butas sa bote, ang pressure sa labas at sa loob ay pareho at ang tubig ay hindi makakalabas sa butas. Ang umaagos na tubig mula sa ilalim ng butas ay lumalabas ng mas malayo kaysa sa pagtulo ng tubig mula sa itaas na butas. Ang butas sa ilalim ay may higit na pressure dahil mayroon itong higit na tubig at hangin sa itaas nito na tumutulak pababa. Ang mas malakas na pwesto na ito ay napapabilis at napapalakas ng pagtulo ng tubig. Kumusta? May natutunan ba kayo sa lesson natin ngayon? Very good! For more exciting videos like this, click like and subscribe button and click the notification bell para mas maging updated po kayo sa mga susunod ko pang mga video. That's all for today. Stay safe and bye-bye!